it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have a very special collaboration with Rodnin Infill. Ayan, thank you so much Miss Rodnin Infill, Sis Jennifer Cadonya. Si Sis Jennifer po ay isa din siyang mukbangers na naka-base po, dati po siyang OFW, ngayon naka-base na po siya sa Batangas. Yan, sa Batangas po siya ngayon. Paminsan-minsan po, kasama niya po ang kanyang anak si Tutoy na nagmumukbang, na napakasarap po nilang kumain. Napakarami talagang nilang sinuserve at 'di ba na minumukbang. Ayan. Thank you so much Sis Jennifer Rodning Infill sa ating collaboration na ito. Ayan. Ang napag-usapan po namin is, sabi ko nga po sa kanya, dahil healthy na ng konti, may cheat day din naman po tayo. Pero, ang napag-usapan po namin is yung healthy food muna. Ayan. Even though may pork, pwede naman po basta walang masyadong taba. Ayan. So, napag-usapan po namin healthy food. Ayan. Ako po ay nag-prepare ng bulanglang na bangus at spare ribs. Ayan. At meron po akong puso ng saging dito. Sisig puso ng saging. Ayan. Yun po ang napag-usapan namin kasi nagki-crave din po ako ng bulanglang na bangus or bulanglang na pork and bangus. Ang bulanglang po ay sinigang sa bayabas. Ayan. Thank you so much Sis Rodnin Infill for this collaboration. Para po makita po natin kung gaano kasarap ang mga food ni Sis Rodnin Infill, pwede pakivisit po ang kanyang channel. Ilalagay ko po dito at ilalagay ko dito. Ayan. So, guys, grabe. Nung minsan nakita ko yung food nila, yung bulalo. Grabe, putok-batok talaga siya. Ang dami. Ang daming bone marrow. 'Di ba? Ngayon guys, para makita po natin kung gaano po siya kasarap kumain, ito po ang kanyang short video. Pasok! Cheers! Cheers! Don't forget to like and subscribe and turn on the notification bells para malaman nyo po kung kailan po ulit kami magmumukbang. See you on other videos! Bye! Ayan. Diba, ang sarap-sarap nilang kumain. Si Tutoy, grabe. Napakasarap niyang kumain. At saka, nakita ko po kay Tutoy, healthy, ang pagkain po niya is sobrang healthy din. Ayaw din niya kumakain ng taba. Diba, si Sis Rodnin, Sis Jennifer naman po, talagang gusto niya yung taba. Talagang pinipili pa niya minsan yung mga sa adobo, ganyan, sa braised pork, gusto niyang mataba. In fairness talaga, di ba? Masarap siya, kaya lang sobrang nakakaumay naman minsan, di ba? At saka, depende. Si Sis Rodnin, nakikita ko naman, okay naman yung kanyang mga blood pressures and all, di ba? Ako po, hindi ko tinigilan yung pagkain ng pork na may taba dahil may mga problems na po ako about sa blood, hindi naman po. Nag-decide lang po ako for myself na rin because I'm not getting any younger na, mga kadonya. So, nag-decide ako na kumain na lang in a healthier way na kaya ko, 'di ba? Ayan. So, if kakain po ako ng pork, minsan, yan po once. The last time ako kumain nata is nung February 13 ng pork. Ngayon po, ayan, may pork tayo kaya lang spare ribs po siya. So, less yung fats niya. Ayan. At saka, sinabawan po siya. Unlike yung fried. And then, I'll make sure din po, pag nag-fried ako, I'm using coconut oil. Ayan. And pag nagsusute po ako, I'm using olive oil. Hindi naman po sa kasi kailangan na po talaga natin. Ayan, I have my dessert po, yellow pakwan. Ayan, ito po ang aking sabaw ng sinigang sa bayabas. At of course, dahil lunchtime po tayo, I have my half cup of rice. As you can see guys, maraming gulay po yung nandito natin. Ayan, pakita ko po sa inyo kung gaano siya karaming gulay. Ayan.
Ito po, may isang hiwa po tayo ng bangus ulong part. Yan. Sobrang sarap. Ayan. And ito pong ating sisig ng puso ng saging. Ayan. Binagyan ko po siya ng yung anong tawag dyan? Yung siling mahaba. Ini-slice ko rin siya at binigyan ko rin siya ng isa pa. Diba? Because we're Bicolano, that's why. Diba? Ayan. So, ito po ang aking water, BYAHEROS Express. Ayan, pakikita ko po sa inyo. Ayan. Actually guys, ayan, yung mga pang plus size po natin na darating na mga parcels ko po, by BYAHEROS po siya. BYAHEROS Express na napakamura. Imagine guys, yung shop po, I'm not saying any brand po, any name. Yung parcel ko po ay nasa halagang nasa 33 kilos po siya. So, sa amount po nila, kung i-deliver po nila from Laguna to Pampanga is, I think nasa 2,700 pesos, 2,800 pesos. Sa BYAHEROS, guys, alam nyo ba kung, kasi unlimited po sila, as long na masasarado mo pa yung box nila, go lang, push lang siya, ba diba? So ako po, sa 2,800 po na shipping fee, na babayaran mo sa ibang mga padala-padala center or ano, yung pong sa BYAHEROS guys, alam nyo ba, 900 pesos lang. 2 box lang siya. Kasi pwede mo po siyang isiksik ng isiksik hanggang sa pwede siya. And then, wag lang masira ha. Pero yon, imagine, sa isang businesswoman na katulad ko na hindi ako nagtatrabaho ngayon, syempre kailangan wais tayo. 'Di ba? So ayun, naisip ko talaga na mag-BYAHEROS na kasi imagine kung aayusin lang ilagay yung mga parcels, talagang makakatipid ka talaga. Yon, imagine nakatipid po ako ng almost 2,000 pesos. 'Di ba? Ang saya. Tubo mo na 'yon, 'di ba, girl? Mga kadonya, 'di ba? Ayan, so I'm so hungry na talaga. Share ko lang sa inyo yung experience ko through online seller, 'di ba? So, yon guys, come on and visit BYAHEROS Express. Kay Sis Clarence, thank you so much. Yan, let's eat, mga kadonya, mga subscriber po ni Ma'am Rodnin Infill. Kain na po tayo. Let's eat, let's dig in. Kain na tayo. Sis Jennifer, kain na. Tutoy, kain. Johan, si Johan po ay nasa bakasyon po with his dad. Ayan. So, kain na po tayo ng sabaw. Ayan po yung aking sabaw. Ayan. Tikman po natin ang ating sinigang sa bayabas. Shucks, grabe ang sarap. Kasi nung minsan guys, nagbulanglang din ako. Wala kasing bayabas noon. Ngayon nagpabili talaga ako. Shucks, ang sarap. Let's eat! Malinis po ang aking kamay, so kakamayin po natin. Paliliguan ko lang ng konti itong para hindi siya dry. Ayan. Ang sarap. Grabe. Shucks. Kain po tayo. Ito po ang ating spare ribs. Ayan. First bite, mga kadonya. Sis Rodnin. Ayan. Ito pong part ng... Diyos ko, ang sarap nito. Ito pong part ng cartilage ang kakainin ko. Thank you Lord for this yummy food. Grabe. Kain tayo. Sobrang lambot niya. Imagine. Di ba masarap nito? Patis kaya lang iwas-iwas sa maalat. Grabe. Kaya hindi na ako kumakain ng baboy kasi alam niyo ba? Di ba guys, ang mahal ng baboy. So kumain na lang tayo ng di ba? Ng mas mura ng konti. Pag bumaba na lang siya, pwede tayong once a week, ganyan. Pero ngayon guys, imagine 1 month straight mahigit
no pork tayo. Kasi sumabay din yung mahal ng baboy. Ng pork. Talong. Sarap. Of course, ang ating sili. Ang ating gulay. Sarap. Yung gulay po natin, may spinach, may talbos ng kamote, may gabi po tayo. Talbos ng kamote, sitaw, talong, yan. Galing din po sa likod ng bahay namin. Kaya, kain tayo, sis Rodnin. Grabe, sarap. Sarap. Kunin ko na po itong aking bangus na napakalaki. Oh my gosh. Grabe. Parang feeling ko hindi ko naman ito mauubos. Magtitira po ako mamaya for dinner. Ayun guys. Pinaluto ko lang po ng konti. Habang inihintay po natin yung ating bangus. Kasi malaki po siya. Ngayon, dahil nauna yung baboy, yung pork. Kain muna po tayo ng sisig na puso. While wala po yung bangus natin. Leftover lang to. Mga kadonya. Yung ginawa ko, nilagyan ko ulit ng suka. Kasi mga kadonya, ang suka po pag kinabukasan na siya nung the day after. Masang niluto. Nawawala na yung asim. Sarap. Gulay. Sarap. Grabe. Ang sarap ng puso. Hindi ko pa natikman yung ginataang puso ng saging.
Kain po tayo mga kadonya. Mga subscriber po niyo, Sis Rodnin and Phil, you're welcome to Kadonya's house po. Huwag po kayong makalimot na mag-thumbs up, mag-like, and ring the bell. Ayan, tape tayo lang. Sarap. Sabi na ubos ko na to. Masarap to. Wala pong kanin. Puro ganyan. Grabe. Ang harap. Ang hang. Ang sarap. Kasi dito po, alternate po. Halimbawa, kumuha kami ng puso ng saging. Ilang araw yan, wala. Kukunin na naman namin yung sitaw, talong, okra, talbos ng kamote. Yan. Sarap. Ang sarap ng may mga gulay ka sa bahay, di ba? Yung menos gastos pa siya. Didip natin dito. Ang lutong-lutong niya kasi fresh. Sarap. Sarap. Yun po yung ginagawa kong parang tubig. Diba? Grabe. Gutom na, okay. Aking bangus. Alisin natin yung taba.
Mm. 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 Mga kadonya, huwag niyo pong kalimutan na subscribe si Ma'am Rodnin Infil. Si kadonya, napaka-supportive po niya. Alam niyo ba, kahit malang laki-laki na ng channel niya, grabe, pero nagsusupport pa rin siya ng kamukha namin medyo maliliit lang. Diba? Napaka down to earth niya. Thank you so much, sis. Hmm? Mm. May bukal na eh, Nay. Ayan guys, naluto na po ito kasi dahil malaki po yung bangus ko, pinakuluan ulit. Ayan. Kainin na po natin. Ayan. Tingnan niyo po, umuusok pa. Pinainit ko na, pinakulo ko ng konti. Sarap. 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 Kasama ko po ang bangus. Aking journey. Aking pagpapayat. Ang konti. Hindi naman pagiging healthy. Healthy living. Kasi nga, sabi nga ng doktor ko big bone ako. So, hindi ka agad makikita yung effect. Sarap. Grabe. Gusto ko yung ulo. Sino nakaka-relate dyan sa akin? Ulo is life. Ang bangus. Sarap. Believe me guys, pag pupunta kayo ng Pampanga, kung close nyo yung pupuntahan nyo, sabihin nyo na magluto siya ng bulanglang bangus na may liempo. The best, ang sarap. Grabe. Sarap ng ulo. Sarap.
kasi nito. Tayong gulay. May lasa siya. Sarap. Grabe ang sarap nito. Hindi ko siya mauubos guys, sobrang laki. At naubos ko na ito. Paubusin ko, masarap. Thank you so much, Sis Rodney and Phil, for this successful collaboration. Thank you, sis. Sa uulitin. Mga kadonya, thank you so much. Don't forget to subscribe to Miss Rodney and Phil. Sarap. Ayan. Napakasarap. Isang hiwa lang ng ano, sarap na. And then yung taba, nilagay ko dito guys. So, ayan nyo. Ayan yung mga taba. Nilalis ko. Yung rib lang yung kinain ko. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin na upload soon. Stay safe everyone. Bye!